Welcome to our channel, My Lulila. If you are new here and you like the content of our channel, please don't forget to subscribe. Click on the notification bell so that you will be notified for our next upload. Today, I'm going to show you the Filipino pork recipes that I have cooked in our kitchen. If you want to know the recipes, please visit our Facebook page, Home Cooked Recipes. I will put a link on the description box below. Keep on watching. I hope you will enjoy the video. Ilang beses na po kaming nakaluto nitong dish na ito at ito po ay isa sa mga paborito naming lutuin, lalo na pag may special occasion. Ito ay ang boneless lechon. If may leftover po kayo sa lechon, pwede nyo po itong gawing lechong paksiw. Pero I think bihira lang po na magkaroon ng leftover, so rare lang din po kaming magluto ng lechong paksiw. Another famous pork recipe ng mga Pinoy ay ang humba. Maraming version po ang humba. Ito po ay napaka sikat sa Visayas region. So, popular talaga siya sa Visayas region. Para siyang adobo na manamis-namis kasi may halo siyang brown sugar. Marami talagang version. May iba nag-a-add ng Coke, pineapple, so it depends po kung ano ang ginagamit yung recipe sa humba. Isa sa mga laging present pag may handaan, especially pag may fiesta, ay ang dish na ito, pata hamonado. Kasi very presentable siya. Ito po ay adobong puti. Ang kaibahan po ng adobong puti sa normal na adobo ay instead of toyo yung gagamitin natin, ihalo sa suka, gagamit po tayo ng patis para yung kulay ng sabaw ay puti. Ang recipe na ito ay ang most liked na recipe sa Facebook page ko na Home Cooked Recipe. If you want to visit my Facebook page, just click the link down below. Ito po yung favorite na niluluto ng nanay ko, ang sweet and sour bola-bola. Ma, I miss you na. Ito naman ay ang pork steak. Mas masarap po ang pork steak pag maraming onions. Masarap kumain ng sinigang pag malamig yung panahon. Swak na swak po ang pork menudo at ang pork afritada sa karinderya. Ito po ang lagi kong ino-order. Maparami talaga ang rice mo pag ito yung combination sa pagkain. Pork at saka bagoong, lalo na pag may kamyas or maraming kamatis. Ang tawag po dito ay mascara or pig's face. Ginagawa po itong sumsuman or pulutan. At pwede rin po itong gawing sisig. Another pulutan ay ang sisig. Madali lang pulutuin ang giniling na baboy. Kaya lang po, medyo matagalan lang sa paghiwa ng carrots at saka sa patatas. Favorite po namin ang dinuguan. Kaya lang, parang 4 times pa lang akong nakaluto nito. Kasi medyo mahirap pumili dito ng dugo ng baboy. One time, nag-crave po ako ng skinless longganisa. All I did was search in the internet kung ano yung recipe at napakadali lang palang gawin. So, if you want to know,
just visit my Facebook page. Ito po yung naging business ko na nag-click when we were still in Brunei. Nag-a-accept po ako ng mga order sa kakilala kong mga Pinoy doon. At depende po kung ano ang gusto nila, if they want just pork embutido or halo ng beef and pork embutido, or gumawa rin ako ng chicken embutido. Pero yung click na click ay yung pork embutido ko. Ang isa-shoutout ko po na channel for my next video ay yung magli-leave ng comment ng paborito nilang pork dishes na lutong Pinoy. Salamat! Thanks for watching! Till next time! Bye!